Ang gagawin ko ngayon ay ang aming washing machine na almost 10 years na nakatambak na lang. Nakabili na ng automatic pero sayang ito. Luma pero pwede pa naman sigurong ayusin. Tuloy-tuloy ito nagdi-drain kaya naisipan ko gawin. And ginawa ko, kinuha ko yung spring, ini-adjust ko. Kasi maluwag na. Yun yung reason kung bakit hindi nag-hold ng tubig yung washing machine at dire-diretso siyang nagdi-drain. Yan, inaayos ko. Tapos, hinila ko ng konti yung spring at ibinalik ko para magkaroon ng hold ng water doon sa tub. Ayan. Tinry namin na lagyan ng tubig. Wala ng tubig. Go hold na siya ng water. So, ganun lang kadali ang ginawa kong pag-adjust ng spring kasi maluwag na yung spring. Yung reason kung bakit tuloy-tuloy na hindi nag-go hold ng water yung washing machine. Ayan, yan yung regular na pagdidrain. Ayan, ito, in-adjust ko na to, kinlose ko yan. Wala na siyang tumutulong tubig, dire-diretso, nag-hold na siya ng tubig. Kaya, yan, pwede na ding gamitin na pang laba ng ibang damit o kaya ng mga basahan. Diyan, okay na ang aking 10 years old washing machine. Pwede na itong gamitin panglaba na ibang damit at mga maruruming basahan.